kababayan, hanap po ba ay trabaho? Ang aming partner installation company sa Tokyo ay nangangailangan ng dalawang manggagawa. Ang nasabing trabaho po ay may kabuuang sahod na 21 kalapad hanggang 51 kalapad sa isang buwan. May kalakip din po ito na bonus. At nangangailangan lamang po ng conversation level up Japanese. Kung nais niyo po mag-apply sa nasabing trabaho, maaari po kayo magpunta sa aming office at umattend ng job fair. Meron po kaming job fair mula Monday hanggang Sunday po. Every Monday, Wednesday at Friday sa oras na 11 ng umaga, samantalang every Tuesday, Thursday, Saturday and Sunday sa oras na 1:00 ng hapon. Mahigit 40 companies po ang nangangailangan ng manggagawa all over Tokyo, Osaka and Nagoya. At 4 to 8 companies po ang nagsasagawa ng interview sa aming kumpanya kada araw po. Kung nais niyo pong mag-apply o may iba pa po kayong katanungan, maaari po kayong magpunta sa aming office malapit sa Kande Station sa address po na nakasulat o di kaya ay tumawag sa numerong ito. Maraming salamat po.